So guys, dito na tayo sa crucial part. So yun na, I'm making a short video just for your reference. Ito, Tagalogin ko na guys. So dito sa amount, dun sa blank, hindi nyo dapat ilagay kung ano yung nag-a-appear dun sa total amount due, yung 0.01215. The amount that you have to put in there, yung nag-a-appear dun sa ETH fee na 0.0125, dapat makuha natin yan. So let's say, so ito, para magkaroon kayo ng idea, so ang nakikita natin is 0.0125, right? Let's say, ang ilalagay natin is 0.012. So, you see, nag-iba yung ano niya, yung total amount due. Ang total amount due niya is now 0.024. But then, ang ETH fee is 0.1215. So, dapat, ang ano natin dyan is almost the same or medyo tikit. So, 0.01215. So, kakapat tayo ng numero para mag-close siya dun sa 0.1215. By the way guys, this is just an example lang ha. Kasi pagka wala kayong enough balance dun sa wallet nyo, hindi nyo siya talaga makukuha. Pero, yun nga, for now, ang amount na pwede nyo, or yung amount na makapag-buy tayo is nasa 2,800 pesos. Kaya maganda magtapap kayo ng 2,800 pesos or at least 3,000 para makapag-purchase kayo ng current value ng Ethereum. So, yun, going back, dito tayo, 0.0125. Kapain natin 0.0125 para makapa natin siya. So, yan, let's say ito, nag-iba siya, 0.013. So, dapat, the same yung total amount due dun sa ETH fee, saka sa amount na ilalagay natin dun sa blank. Okay? So, since mataas siya, bawasan natin ng 1, dagdagan natin ng 0. So, 0.0001215, then put another 1. Okay, medyo tikit na siya. But since may 0.0125 siya, so ganito, dapat siya, dapat medyo tikit pa siya ng konti. So, dagdag tayo ng isang 0. Yan. Let's say, yun, nakuha natin. So, yun, nakuha natin siya, 0.1216. So, yan, since dikit na sila, pwede na natin yan ilagay. So, slide to send lang, ganon. Pero, tingin ko hindi ito magpo-proceed kasi hindi enough yung ating balance. But, let us try. Ay, wala palang internet. So, yun, nakikita nyo guys sa taas, on the upper right hand, tabi ng signal bar. Yan, wala tayong internet. So, pero yun nga, ganun siya mag-process. Click send. Then after that, magpo-proceed na siya dun sa Trust Wallet account nyo. Then mag-appear na siya shortly once na naklik nyo yung send button. So, yun na guys.